Hello guys! Ikaw ba ay gumagamit ng 3D Studio Max? Kung ikaw ay 3D visualizer, 3D modeler, o renderer, I'm sure makakatulong to sa'yo. Alam naman natin, kung 3D visualizer ka, na pwede mong insert ang 3D models galing sa ibang platform, galing sa ibang software. Pero, alam nyo rin ba na pwedeng maging 3D ang 2D object galing sa Photoshop? Insert natin ang object from Photoshop to 3D Studio Max at wala na kayong ibang gagawin kundi lagyan ng thickness. Madali lang yon. Ang gagawin nyo lang, buksan nyo yung Photoshop, tapos i-search nyo yung file o kaya yung ornament na gusto nyong gawing 3D. Dalawang file in-open ko. JPEG, TIFF file, PNG, GIF o kahit na ano pa yan na image, as long as kaya nyong gawing ganitong block na madaling nyong ma-select, okay lang yan. So, let's say, ito. Zoom in ko ha. Select natin to gamit yung magic wand. Make sure, nandun ka sa layer niya. Click natin. Ayan siya. Na-select siya lahat. Ngayon, ito ang importante. Pupunta lang ka dito sa path. Dito sa path, blank makikita nyo dyan. May makita kayong arrow sa kanan. Then, make work path. Yan. Let's say 0.0 pa, 0.5. Okay natin. Pansinin nyo, zoom in ko ha, bumagal yung Photoshop dahil yung path na ginawa niya masyadong dense or masyadong refined. Pagdating sa 3D Studio Max, itong path na to, ito yung gagawin nating 3D, which is makakapagpabagal sa system ng 3D Studio Max. Undo natin, bawasan natin yan. Undo. So, dito pa rin tayo sa path. Click natin yung arrow. Make work path. Gawin natin itong 5. Let's say 5. Imbes na 0.5, gawin natin 5. Click OK. Ayan siya. Yung pagkadami-daming mga points dyan kanina nawala. Zoom out natin. Ayan siya. Pero kung gusto nyo mas perfect yung ornament nyo, mas refined, liitan nyo yung amount ng tolerance. So, okay na to. Ang susunod na gagawin natin dito, ay i-export lang natin. Export. Yan. Export. Ito, path to Illustrator. Work path. Okay natin yan. Then click OK. Dito, magiging Adobe Illustrator siya. Yung file niya. So, save lang natin. Ando na siya, di ba? Dito sa 3D Studio Max, wala tayong ibang gagawin, kundi i-insert lang siya. I-import. Punta tayo sa file, import, then import. Yan. Na-save natin dito sa Photoshop folder at ito siya AI file. So, open lang natin yan. Merge object with current scene. Select object. Applicable to kahit na anong version ng 3D Studio Max. Ayan. Imported na siya. At pag kinilik natin yung modify dito, automatic converted siya as editable spline. So, pwede mo siyang i-edit yung mga vertex niya.
mga segment at saka yung spline niya. Ngayon, duplicate natin siya. Edit, clone. Copy lang natin. Then, i-hide natin siya, yung kakopy natin. So, right-click, hide selection. So, na-hide na siya. Ito ngayon, nalagyan natin ng thickness. Click lang natin yan. Then, sa modify, modifier list, click nyo lang yan, hanapin yung shell. Ayan siya. Automatic nagkaroon siya ng amount na 25. So, gagawin ko lang tong 10. Paangat. At 10 naman pailalim para sentro yung salamin na gagawin natin. Kunwari, ito yung pinaka frame niya at meron siyang salamin sa gitna. So, unhide all natin. Unhide all. So, ito yung ornament natin. I-hide natin siya. Hide selection. Tapos ito, i-modify natin siya. Click natin to. Tapos yan, delete. Ito naman, lalagyan natin to ng, gagawin natin solid. Ang gagawin lang natin dyan is, convert to poly. Ayan na siya. Ang ginawa ko lang, ni-right-click ko lang yung mouse at convert to poly. Undo ko para makita nyo. Yan siya. Yan, naka-deselect. Ngayon, siselect ko siya. Then, right-click, convert to poly. Ayan na siya. Then, right-click, unhide all. Lagyan natin ng konting materials. Texture. Press M lang sa keyboard. Tapos ito, lagyan natin to ng beige color. Beige. Tapos ito, gawin nating, let's say, green. At medyo transparent siya. Ayan siya. Group natin yan. Yan. Group. Then, rotate. Right-click lang dito sa rotate. Makita mo siya. Then, negative 90. Ayan siya. Let's say, meron kang wall. Box. Ayan. Ang height ng wall mo is to 100 and ang width niya is 4,000. Ang thickness is 150. Ayan. Let's say, ilalagay natin to dito sa wall mo. Ayan. I-align natin yan. Click natin align. Then, click dito. Center natin lahat. Ayan siya. Okay, nasa loob siya ngayon ng wall. Lakayin natin to para maging 4 yung viewport niya. Lakayin natin tong top view. Click natin yung wall. Then, right click. Convert to poly. Then, click yung edge. Sorry. Click natin yung edge. And right click. Connect. Automatic yung connect. Magkakaroon siya dyan ng lines. Connected yung 4 na edge niya. Then, right click. Jumper.
Gawin natin tong 750 para maging 1.5 yung total. 750 doon, 750 dito. Yan. Try nyo lang. Okay. Then, F3 para makita nyo yung likod. Select nyo na ulit yung apat na yan except dito sa dalawa na to sa taas saka dalawa sa baba. Right click, connect, then chamfer. Gawin lang natin 600. Gawin natin 300 both side. Magiging 600 siya. Then, F3 nyo ulit. Click nyo lang tong polygon. Then, F4 para makita nyo yung lines ng 3D nyo. Kasi kapag naka-off yung F4 nya, solid lang siya. Hindi mo makita yung lines. So, click lang dito. Click lang dyan. Then, bridge. Ayan siya. Itong mga ganito, madali naman itong solusyonan yung mga dark na yan. Okay. Click lang tayo dito. Then, smooth. Smooth. Okay na siya. Nawawala na siya. Then, convert to poly ulit para may apply yung smoothness niya. Ngayon ito, hindi ito sakto. Hindi yan sakto dyan. Gagawin natin dyan, punta sa modify, then FFD. Apply natin yung FFD. Ito. Click nyo lang yan. Click yung arrow, tapos control points. Click nyo yan. Control points. Tapos dito sa Z, itapat nyo lang yung mouse. Click and drag. Then, press S para ma-turn on ito. Snap toggle. So, ganun din dito sa ilalim. Make sure na naka-along Z siya kasi kahit saan mo dalhin yan, taas baba lang yung movement niya. So, yan din. So, ganun din dito. Yan siya. Sakto naman siya. Ayan. Then, pwede yung i-convert to poly na siya para mawala yung FFD niya at may apply na dun sa ginawa nating ornaments. Hope you guys you learned from this video. And don't forget to like, share, and subscribe. Kung may katanungan kayo, comment lang kayo dito sa ibaba at sasagutin ko agad sa oras na mabasa ko.